ito po yung additional na spear na ginawa po natin. Ordinary pattern na dress. So pinaliit po natin ang konti at ginawa po natin sa makinis siya at madulas para mas komportable natin magamit po ito. Salamat po.
guys, ito na po yung DIY slingshot with spear na ginawa po natin. So hopefully masubukan po natin ito for test field at tabayanan ito. Approximately 10 meters po ito. Malaman po natin yung effectiveness ng ginawa po nating tiksay. First attempt. Second attempt. Medyo mababa po yung tama nito kasi po tumama pa po sa pader. Ganun pa man, effective po yung ginawa natin.